Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I. Pagkatapos nga nating mamasyal sa probinsya ng Ilocos, ay nandito nga tayo namamalagi sa Igig, Cagayan, kung saan dito natin susubukan ang mag-camping sa bukid. Fresh like a morning. Yon, day 4 natin sa Cagayan. Dito tayo nagpahinga talaga ng mahaba-haba bago tayo tumuloy sa ating North Luzon Loop. Ngayon, nagre-ready kami para sa bukid camping. Birthday ni Nanang ngayon, tsaka ni Nanay. So, yan, bukid camping tayo. Yan, ayos na kami ng mga gamit. So, dahil di tayo kasya ng, kaya ng ano, hindi kaya ng kotse dun eh. So, ano, sleeper bus daw. Hihilahin niya ng kalabaw. Ito na yung ano, yung papasok sa bukid. Eh, sementado na oh. Yung dati, puro lupa lang to. Ayan, ano to, ampalaya? Mga ampalaya. Beo. Ang ganda dito. Dikit Arnel ano. Ngayon ko lang mali napasok ng bukid na to. Eh, mahaba-habang lakaran pala to. Layo. Puro mais hindi dito. Naalala ko tuloy yung movie na ano, Children of the Corn. So, magsasunset na. Sana abutan natin yung sunset. Makaset up tayo bago mag-sunset. Pero, hindi siguro. Hindi siguro natin mahabol. Give me something, something good. I get wasted on the thought of you. Head is spinning. So, may mga ano doon, no? Mga pananim pa dito, mga hindi pa pwedeng harvestin, maliliit pa na pakwan. Ayan, mga ganyan lang siya kaliliit. Naman yung hirap ng buhay ng mga farmer, tapos babaratin lang ng mga dealer sa Manila. Eh, wag naman, ganoon. Sana ma-experience nyo to. Lakad pa lang, exhausted ka na. Pwede kang mag-set ng campsite dyan, oh. So, sana doon sa pupunta natin, sana may ganun din na space para makaset up tayo na maayos ng tent. Sorry, di ate makuhanan yung sunset. Natatakpan ng makapal na ulap. Pwede ka mag-camp talaga dito. May mga space. Buhangin na dito. Hindi na lupa, no? Buhangin na. Ito, hindi kaya na sasakyan to. Dumi na lang pa ako. Ayan, ganyan talaga. Pag farmer ka, ganyan magiging paa mo. Hindi na, okay lang yan sa atin kasi anak tayo ng farmer. Ang ugat natin ay galing sa magsasaka. Taga-bukid talaga tayo by nature. How long have we been too late? Now I wish that we never met, so that I don't have to try to forget you. Dito naman sa side na to, kalabasa naman yung pananim nila. Depende kung anong gusto nilang itanim, no? Bubuhay ka dito sa bukid eh. Puro gulay nga lang. Di ba? Pero kung mag-alaga ka ng mga manok dito, eh, pwede rin naman. Gusto mo ano. Tsaka may nahuhuli pa yatang isda sa ilog. Binunot nila doon, mani. Tanim lang din dito sa bukid yan. May mga kubo-kubo dito. Yung iba kasi dito natutulog talaga yan. Pag nandito nila ng tanghali, dyan na lang din sila makain. Sayang yung sunset. May mga kapal yung ano, makapal yung ulap. So yun, pagod na pagod ako. Isipin nyo yun, pag magsasaka ka, lalakad ganong kalayo, doon pa lang sa lakad, pagod ka na. Paano pa, magtatrabaho ka pa dito sa bukid. Ang layo pala kahit yun nga ang nakaano eh. Grabe. Ayun yung kubo. Ngayon, maghahanap ako ng space kung saan magsiset up ng tent. Siguro pwede dito. Hindi ko alam. Dito siguro. Alam mo, maganda rito. Mag-set up muna ako ng tent. Ay, may mga alaga sila dito. Nasugatan yata yung pako. Give me something, something good.
Ayan, magka-camping kami dito sa Kabukiran. Ang sarap, grabe. Fresh air talaga. Ang layo sa polluted air ng Manila. Grabe, ang sarap guys. Ayan, kubo ng uncle ni Gob Manoy. Dito tsaka dito, dito tsaka dito. How long will I have to wait? How long have we been too late? Now I wish that we never met, so that I don't have to try to forget you. Drifting away, I am drifting away. Wasted youth, wasted love. Yeah. Was filled with potential, but I wasted. Medyo late na nakapag-set up ng tent. Buwasan natin kunan yung setup natin. Yung tarp dito na lang. Yung tutulog daw sila natin. Got me lost. I can't get you out of my mind. Ito, bango. Ayun yung nalaglag kaninang bangus. Kung wala kami sa likod, wala. Jackpot yung mama. Minunod na tolay ah. Swerte ito tolay. Bukas pa na natin yung loob ng kubo. Dilim na kasi. Ayun yung mga camping lights namin. Lazada Gaming. Lumaliwanag. Birthday ni nanay. Ayun. Dali na. Yung isa doon. Ayun pa pala si Bert. Yan, dito namin ginawa yung birthday nila. Dito. Siyempre ito. Uy, yan o. Yan yung magulo. Magulo. Happy birthday to Happy birthday to Ay, medyo ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Nana. Next. Happy birthday, Ani. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nana. Okay, blow the candle. Nadapadapin, puro ka. Yay! Another! Happy birthday! Happy birthday! Malo ka rin iba. Yan, painit tayo ng inihaw na bangus. Pulutan pag ulam. Pares na yan. Kabila, kanin. Nasusunog. Karne naman ihahawin natin ngayon para masarap ang hapunan natin dito sa bukid. Di baling mahirap, basta pagkain masarap. Dami nating iniihaw na karne oh. Baka 3 oras na kami nag-iihaw dito, hindi pa natatapos. Dami pa. Pulutan tsaka ulam. Sarap dito sa bukid. Diba? Give me Camping sa bukid. something good. I get wasted on the thought of you. Head is spinning, I can't move. Smoky eyes in a groove. No, I can't get you out of Dito na muna natin tapusin ang gabi. Good night na. Magpapahinga muna kami. Tapos bukas, tuloy natin to. Tulog na muna tayo. Good night! How long will I have to wait? How long have we been too Anya mo, ito na yung mula mo. Gising na yung mga kasama namin. Iyo. Tulog na yung mag-ina ko. Sarap ng tulog ng anak ko. Diba?
Tilaok ng manok. Ah, There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day, it is waiting for us. good morning mula dito sa bukid. Kasama namin nagkugulay na doon. Ngayon yung tarp, diyan ko na lang sineta para may bubong yan. Tinulugan din kasi nila ng isang kariton. Kareta ang tawag sa amin. Kasi yung setup ng tent namin. Ito yung kubo. Ayan. Ayan yung kubo. Yan. Mamaya pag maliwanag na, pasukin natin para makita niyo yung loob. Ano kasimple. Tapos isang kariton. Kareta, ayan naman. Dito ako nag-set up ng tent. Ayan. Sa tabi ng kubo. Sarap gumising dito sa bukid. Ayos, diba? Nakarating na yung mga Ang dami. gulay. O, tignan mo naman yan, o. Ayan, gulay. Ayan, sariwa. Doon lang nila kinuha, Sariwa, gulay nila, Siyempre, sa bukid tayo, Diba? Hindi nyo naman ninakaw yan, di ba? Yan. Ayan daw, almusal nila. Gising na yung misis ko. Good morning. Ang ganda ng bukang liwayway. Baby boy. Ano? Rosa? Almusal sa bukid. Tingnan natin yung loob ng kubo. Home tour sa bukid.
May mantika pala sila dito. Stock din. Ayan, yung loob ng kubo. May araro pa. Ayan. Parang may papag, o, di ba? Pwede ka matulog dyan. Lagyan mo lang ng sapin yan. Presko yan. Malayo-layo ba? O, ito ang mga kanak. Mabagwan sa kanak. Ayan, kasi ito yung kape, bayan. Sakay ka ulit kalabaw. Pack up na natin. Uwi na tayo. May lalakarin pa tayo kasi. Tapos na ang camping sa bukid. Uwi na kami. Gabriel, oh. Panis, nag-camping sa bukid yan. Diyan po. Sa akin yung kasa. Sipag ng kalabaw namin. Sakay ka na dito. I call you up in the middle of the night, bothered by the dreams and feeling all. Carabao. Give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't no ordinary love we got going on. I'll pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should stop falling, we'll head home again. Everybody else can see where we belong. Oh, ain't no ordinary love we got going on. At the end of the world, together forever is one, and I'll wait if ever you should be in doubt, and I'll pray they never can pull us apart, and I'll wait for the time when we'll be together every day. But I know if ever we'll be led astray, that I'll find my way back home to you again. At the end of the world, together forever is one, and I'll wait if ever you should be in doubt, and I pray they never can pull us apart, and I'll wait. At the end of the world, together forever is one, and I'll wait if ever you should be in doubt, and I pray they never can pull us apart, and I'll wait for the time when we be together every day. But I know if ever we'll be led astray, then I'll find my way back home to you again. Inaano nga eh, sinusunog din naman. Apati, apati, aha, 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 aha. Tuwang-tuwa ka sa ano ka? Sa kalabaw ah. Yan, malapit na tayo. Andito na tayo. Robin Good. Nasa expressway na tayo. Natira ka na siya, Expressway. Next na to eh. NLEX daw, NLEX. Nakabukang ka nga.